Kalso! Anywhere you wanna go, I'll show you my world. Go, bro, Jamie! Up, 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 up! Lokong gate to. Ayaw ka pa akitin? Watod! Sabi siya, dapat dito na lang eh. Ay! Kalso! Basta may tutulong, makakaakit si Watod. Kaya mong subukan pisikin? Kaya natin. Kinakabahan ako. Kaya mo yan! Wala. Hila na lang talaga. Ginawa lang to ng ano, ng matinding foreman na walang sasakyan. So ayun, wiwinch natin si Watod. Okay, let's go. Bali, hindi makaahon si Watod. Winch na lang natin. Hindi tayo magpo-park. Dun yung winch. So let's go. Connected. Then release. Para lang makaakit si Watod. Hihilahin na siya. Ito lang aming pangarap na Hilux. Kaya. Oo, kaya yan. Kuya, bali alalay lang. Para gapang lang siya. Tama, tama yan. Oo, hinihila siya. Yung ano hindi makababa. Kapag camping lang, saan vlog? Lahat ng imposible ginagawa namin imposible dito. Up, up, up. Matutulak na natin dito. Hindi, try natin. Pot! Tulak natin. Kuya, floor mo tulak natin. Ito na siya. Oh. Hanggang salamat po kuya. Tulak part 2. Diretso na. Kung kaya mo dito or doon sa kabila. Basic. Basic. First time niya ma-winch. Makapag-camp lang tayo dito. Ang ganda. Ang ganda no? Parang ano? Twilight. Oo. Ako ang vampire. So yun, success. Mission success. 2 taon na yung winch natin, ngayon lang nagamit. Ay, salamat. Thank you. Lakas ni Watod. Ano lakas? Wala ka sa dyan kayo. Yung winch ko, 2 taon na. Ito yung buminyag. Na first time ko talaga. Na first time dito. Yung after natin mahila si Watod, ako naman yung umakyat. Medyo nahirapan din ako kasi napakadulas ng mga to. So kumakamot lang yung gulong natin. Napakaputik. Kumbaga nagro-rolling lang yung mga gulong natin sa mga pine needles. Okay, si Bro Jamie naman ang pupwesto. Medyo abante mo pa konti. Pantay na. All good. Kitaan man kinapintas ti kabakiran nga istorya anti kaadwan ay ading Hello, Coach.
Naiyak agad eh. Ubus yung eggnog ko. Yung lunch ko eh. Ano na lang yan lahat? Ayun na lahat. Yung laman ng eggnog, 30 pieces, yung 25 sa kanya. So ayun, time check. 8 PM. Bali, nakapag-setup na kami. Bali, dun yung awning na, ay dun yung RTT sa kabila. Ito naman sina Kuya Boy P. Tent Gaming and Tarp Gaming. So yun, nag-prepare na si Mimik ng, ano yan Mimik? Achu cooking. Pinaupong manok. Pinaipong manok. So yun, patapos na yung setup. Balikan ko kayo. Ito siya. What happened, doggy? What happened? What happened, doggy? What happened? Shorty, get down, good lord. Baby got 'em open all over town. Strictly bitch, you don't play around. Cover my ground, got game by the pound. Getting pain is a forte. It's an everyday, true play away. I can't get her out of my mind. I think about the girl all the time. Sing, inside to the way. Luto na si Mikmik. Pero mas na-appreciate ko yung ganitong camping na yung ilan lang, no? Mas Mafe-feel mo na. mafe-feel mo, tapos yung kwentuhan ba eh, ano? Oh! Ano ba yung tamang paghawak ka rito? Pagbagsak mo, ganyan pa rin. Diba? Diba yun? Diba yun? Manunganta kitaan man, kinapintas ti kabakiran, nga istorya enti kaadwan. Ay ading ibagagan ka, nagadut nagbaliwan na, ti aglawlaw, kang itata. Ayan dagit ito ato, aglagto-lagto, ichay. So ayun, nag-dealer na kami. Ito yung food. Walang kamatayang tuyo. Ano ba to? Steak. Pinaupong manok. Totoo bang pinaupo yan? At saka yung ganisa. Galing Nueva Ecija. Check it out natin kung nakaupo yung manok. Wala, yan lang yun. Ay, nakabalot din dito? Oo. Wala. Sinapchat. Sayang sa bago. Snapchat na manok pala. Dito kami sa Unplug. Magkakaroon ng session. Tayo po ba yung massage service? Oo, ako. Malakas siya? Oo. Ako naman po yung ang haba. Hindi ganyan. May request. Wala talaga dito. Rain turns to rust, fire burns to dust. We love till it hurts too much. We let our love run free. Build your fences high. Good morning sa akong day po tayo dito sa Unplug. Kaya tayong katabing campers from Pampanga din. Sila. Good morning po sa inyo. Bali kami lang ulit nila Kuya Boy P, nila Gi, tapos at saka yung mga
camper sa Pampanga yung nagka-camp ngayon. Kumbaga parang solo din. Good morning po. Bro, sorry bro na. Natulog ako ng maga. Parang may school ah. Ha? Aga mo natulog. Oo. Parang may school ah. Parang mag-school ah. Ay ano ako eh. May school project ako kailangan tapusin eh. Good morning ako. Morning. Bro, ang aga ko natulog, ang aga ko rin nagising para matapos ko ba agad to. Para mahaba pa yung banding natin. Hindi ako puro edit dito. Good morning. Good morning po. Ito yung mga dogs na laging nakaabang sa food. Nagkikikain. Tapos kagabi pala, meron kaming tirang kimchi. So, inano namin, hinukay namin. Ayun no, hinukay ulit nila. Yun. Sila ang may sala. Di pantay kayo ba? Hirap palang maghanap ng yelo dito sa Baguio. Ilang store din ako. Bali, egg na lang yung binili natin. Sa akin yan. Kalamansi. Yup. Napakasarap naman ng breakfast na rin. Kaya kumusta yung lugaw? Sarap. Solid. Sarap natin yan. Rish, how's the lugaw? Sarap. Sarap! Yeah, sarap. Gi, kain na. Bawal umuwi. Kain na po. Bawal umuwi. Okay, try natin yung kapitbahay natin yung tawag dito. Arroz caldo. Sir. Ano po? Arroz caldo. Ay, thank you Init so na much. naman. Opo. Ang dami po kasing naluto. Okay naman. Thank you po. Masak-masak. Binasak na po nito. Thank you po, ma'am. Thank you po, ma'am, sir. Matayin nyo natin at baka ngalay lang. Hindi naman tagilid yung tent nyo, diba? Hindi. Naman. Oh! Yun! Yun nga. Hello! Hello, love! Abang. Ilang oras tayo naghintay? Isang oras. Kuya, thank you po. Sagad na ako, bro. Ikaw nga, akalataan ng excited mo. Ano ba yung napili mo, kuya? Pinipili ko pa kung... Sinukat mo bang pareho, sir? Pa? Sinukat mo ng pareho? Nakabili kami ng t-shirt, 50 pesos kay ate. Vacuum seal pa niya. Yun no? Di ba? Vacuum seal pa yan. Thank you, ate. Thank you po. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos na mag-ukay. Yan, nabili mo? Mga ano, bro? Mga damit nung mga dinirok ba? Pamalit-palit. Solid. Ay, hindi akin to ha. Sa inyo to. Balik na po kami ng campsite. Let's go! Night sailing tayo sa... Diba, bro, no? Ikaw lang nang-inform ko. Para mas malakas benta. Ako yung magsusukat.
ko rin pamakit. Malalambot. Nakikita. Ako malamok ang dalawang ano, mahilig sa ukay-ukay nagsama. Ayun. Doon. Asan? Yung seatbelt mo. Yun, seatbelt ka. Hawakan po, thank you po. Ay, salamat. Pakiabutan ako. Ayun sila Kuya Boy P, tsaka si Prish. After nilang mag-ukay, naglaba. Tapos, sinampay pa. Ano pong menu? Dory. Ritong Dory. Sige, kayong bahala dyan. Yun, may lovers pa dun, no? Nagliligawan. Kuya Gi! Oo naman. Napakasolid naman. Dinner time na po. Ito po yung food natin. Ito galing po sa kapitbahay natin. Tapos, niluto nila noodles and fish. Ito, galing kina sir. Thank you po. Thank you po sa mga shot number 1, shot number 2. Maulan na gabi. Akala ko natapos na yung sumpa ko sa ulan. Kasi kahapon hindi umulan. Ha? Akala ko tapos na yung sumpa ko sa ulan. May dala pa naman akong sumpa talaga, bro. Ako din eh. Babalik ko sa'yo. Kahapon wala nang ulan eh. Okay lang kayo mga gamit natin doon. Hindi ko nagdadalawang isip ako kung naisara ko ba yung TikTok. Thank you Lord. Thank you po sa food. Thank you po sa food. Thank you Lord God. Manungan takitaan man, kinapintas di kabakiran, nga istorya anti kaadwan. Ay ading ibagagan ka, nagadut nagbaliwan na, di aglawlaw idi kan itata. Good morning. Ayan dagit ituan. Bali last day natin sa Unplug. Aglagto-lagto ijay nga. Maaga akong magpapak. Maaga kaming babalik ng Pampanga. Ayun, tulog pa si Mikmik. Tulog pa din si na Kuya Boy P. Last day sa Baguio. Sa mga nagtatanong pala anong gamit kong power station, ito yung EcoFlow Delta Max. So gamit ko siya since no Sunday, tapos ngayon Thursday na. So ayun, meron pa siyang 43% simula nung linggo, more or less mga 45 days. Charging lang siya ng mga phone, mga camping lights, tapos magdamag ding nakasaksak dito yung itong LED light natin. Kasi ina-overnight ko to eh, para may ilaw yung spot natin. Ganun siya katipid. Ano naman, naka-flow yan. Naliligpit na kami ng pakonti-konti dahil nabasa yung mga gamit kagabi. Ayun sila kuya, yun nagliligpit na rin. Sir, una na po kami. Thank you po. Una na rin po kami. Thank you po. So ayun, pauwi na kami. Nakahabol kami sa last
camping ng Unplug. See you sa December, October. Basta, magbubukas ulit. Kita-kita ulit tayo doon. Peace! Bye, Kuya! Kita ulit. Bye!